Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Okay. Alright. Sige. Ako na pala. Wala mag sa programang Kamao Asero. Medyo ibahin natin yung tempo ng ating programa ngayon sapagkat Valentine's Day ngayon. Basahin ko muna itong mga reactors natin. Happy Valentine's Day sa lahat ng supporters ng Kamao Asero. Yahoo! Maraming salamat, Engineer Hill Almasco, ang ating kababayang engineer na magaling at ang expertise po nito ay sa geodetic engineering. Yan. Kung kayo po ay mga nagmamayari ng lupa, malit man yung malaki at kailangan nyo po ang magaling na at professional na surveyor, si Engineer Hill ay makakatulong po sa inyo. Tawagan nyo po siya. Okay? Napakahina ng internet natin ngayon. Bakit kaya? Lumilindol na kaya? Ay, lako. Sige, ang hina ng internet natin ngayon. At pawala-wala, oh. Oo. Paano ko mababasa ito? Paano ko ito mababasa tuloy? Naglag yung live mo, sir. O, yan na nga. Naglalag yung live natin. Courtesy of PLDT, Fiber Internet. Yan. Yan eh. Alam niyo, ating internet dito is 200 Mbps. In fact, nagbabalak pa kaming gawing 500 Mbps. Kaya lang, 20 mil na yon. Oh. Ngayon, ang internet natin is 6,000 pesos per month. Oh. Ngayon, yung sunod kasing available plan is 500 Mbps, 20,000 na. Parang sobra naman na yun sa atin. Oh. Wag na yun, wag na yun. Happy Valentine's Day, Tol Errol, sabi ni Camilo Miliandas. Likewise, Tol. Maraming salamat. Happy Valentine's Day. Sabi ni Manoy Jobert, no, they should not be voted anymore. It's tantamount for them. Let's install the good ones and the clean and honest person. Thank you, Manoy Jobert Clet. At kumusta sa inyo dyan sa Australia? Ayan, maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa ating palatuntunan. Higit sa lahat sa ating mga misyon ng charity at yung ating mission Tabang Tugang. At sa ating mga katropa, salamat. Elmer Alonahan. Tama po. Ayan. Anong tama? Salamat po. Okay. Ayan. Sige. So, yung programa natin ngayon, sa halip na kumausap tayo ng politiko, ano kaya magkantahan na lang muna tayo? Ha? Ano kaya magkantahan na muna tayo? At siyempre, welcome yung mga greetings ninyo, di ba? Welcome yung mga greetings ninyo para naman makapagparamdam kayo ng pagmamahal sa mga gusto nyong paramdaman ng pagmamahal ninyo. Kantahan tayo kaya? Sino mga gustong may batiin, feel free, sablet. At babalikan ko yung aking personal wall na may survey question tayo. Loy Marco Salonga, more power to Kamao Asero. Thank you, Loy. Nasaan yung ating pinost dito? Karaoke yan Saglit Gusto niyo bang kumanta ko mamaya ng konti? Para may iba. Sige, saglit Babasahin ko lang yung mga reactions dito sa ating survey question, sa ating tanong sa bayan. Ang ating tanong anong masasabi niyo po sa mga partidong nangangako ng pagbabago pero ang mga dadulang kandidato po ay puro strapo at mga may kaso? Saglit. I gonna read some reactions. Sabi ni D. Maharlikan Woodpecker, never again to trapo.
Sabi naman ni Pam Ribueno Pilar, pangako pa rin yan, pakong-pako na yan, never again. Nelson Perez, bumoto ng tama para sa magandang kinabukasan ng ating mga anak. Thank you, Sir Nelson Perez. Mike Francisco, sugpo, nagpagbabago ba yan? Ano yan, Mike? MJ Jordan, no! Tapos may thumbs down pa siya. Tatay Doming Aspiras Cañero, hindi solusyon ng eleksyon para sa mga kandidato. Puro panis na pangako. Dapat revgob na tayo para sa tunay na pagbabago. Sumama na po kayo, magkaisa ng isulong ang revolutionary government sa nalalapit na panahon. Yan ang panawagan ni Tatay Doming Aspiras Cañero, ang Chairman President and founder po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago na nagsusulong po ng revolutionary government. RG Richard Valenzuela, it's a big no for me. Jose Del Rosario, dapat sa mga trapo, tabla ng kahiyan, mag-suicide na lang. Byrens Mabine, chillax, sabi nila may pera sa basura, so baka meron din po malinis na trapo dahil bagong laba. Kailangang maging wiser than wise sa pag-vote ng mga kamilyon na tao. Jovit Dacuya Espanyola, hayaan po nating kumandidato ang mga kurap na yan. Alam naman natin, nagagamit yan ng pera para sa kanilang kandidatura para kahit na paano maibalik nila sa mga mamamayan ng kanilang mga kinurakot, basta wag na lang silang iboboto, wag palason ang utak sa politiko. Tandaan natin, wala pang politiko ang tumupad ng kanilang mga pangako pag mula pa ng itatag ang unang republika ng Pilipinas. Grabing frustration ni Jobit, ha? Grabing frustration. Alright. Okay, saglit ha. Ito nga, subukan nga natin ito, mga kaibigan. Gusto nyo bang marinig si Kamaong Acero na kumanta? Ha? Kung gusto nyo lang. Pero kung ayaw nyo naman, okay lang. Gusto nyo? Gusto nyo? Sige, gusto raw. Sabi ni Clarence, okay. Patawarin po ninyo ako sapagkat sa mahabang panahon, hindi po kami kumakanta ni Clarence. Panay kwentuhan lang namin ng may kabuluhan. Yan, may kabuluhan eh. Hindi kami nagkikwentuhan ng walang kabuluhan. Alam nyo, in fact, bago ako sumalang dito, kami ni Clarence, nagpapalitan kami ng opinyon. May mga opinyon kaming hinahamo namin na lumabas ang katotohanan. Ganun eh. Ganun dapat. Para bagang sort of, brainstorming lagi kami. So, ganyan, nakakatuwa, no? Ito muna. Para maibang lahat, para maiba nga ang ating Valentine's Day. Mga kaibigan, hayaan niyo pong handugan ko po kayo ng isang espesyal na awitin. Marami pong nag-online broadcast po ngayon, but not everybody can sing a song. Words from Boyzone. Smile, an everlasting smile. Smile can bring you near to me. Don't ever let me find you gone, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Talk in everlasting words and dedicate them all to me, and I will give you all my life. I'm here if you should call on me. You think that I don't even mean
a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Da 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 da. Para sa mga OFW. Da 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 da. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Walang palakpakan man lang? Okay, pinalakpakan ko ang sarili ko. Para may iba po ang ating Valentine's Day. Ang awitin pong yan ay nice po naming ihandog sa inyong lahat. Mula po sa aming mga puso dito sa Kamao Nga Sero program sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Happy Valentine's Day sa inyo pong lahat, especially sa aking Mama Jing. Ayan, Kiniko, Kiklorence, at sa mga viewers natin, sa mga tagahanga ni Partner Oliver. Alam mo, Partner Oliver, kung nandito ka, kakanta ka rin sana. ang atin pong kasama ritong Operations Head, Engineer Oliver Licop, ay napakagaling pong kumanta niyan. He's a singer. Si Nico naman, he's a very good drum player and guitarist. Galing niya na gumitara. Kaibigan, balikan na po natin ang ating mga isyong binantayan sa maghapon. DOH at CHED naglagay po ng mga condom station sa ilang universities ngayong Valentine's Day. CEO naman ng Rappler nakalaya na akusado pinayagan ng korte na makapagpiyansa sa kasong cyber libel. Hindi naman daw panggigipit sa press freedom ang pagkakaaresto kay Ressa ayon sa DOJ. Sa iba pang balita, tumulong na lang kayo. Panawagan po ng DOH sa mga kritiko. Iba pang balita, Immigration Bureau ididimanda raw ng kampo ng Incheck na nanaboy ng taho dahil po wala daw warrant of arrest. Kapag Group iniimbestigahan na po ng Securities and Exchange Commission. Balitang politika, kaso po laban kay Coco Pimentel pwede pa raw iapila. COMELEC tuloy-tuloy naman ang rigudon sa kanila pong mga regional provincial directors. Suspect na nagsunog at pumatay sa ama, binaril ng sariling kapatid. Huli na! Kasong isinampa sa isang pastor na nakahit and run sa isang doktora kahit nagsorry na. At actress Rowan Santos at dalawang iba pa positive sa drugs ayon po sa PDEA. At mga kaibigan, kung tayo naman po ang tatanungin, naniniwala ba tayo sa mga partidong nangangako po ng pagbabago? Pero ang mga kasama, ang mga nasa lineup, mga ini-endorse pong kandidato ay puros mga trapo at mga may kaso. Mga kaibigan, ang sagot po natin dyan, abay, umaasa po ang programang Kamao Nga Sero ng mga butanteng Pilipino ay matatalino na.
dapat tayo po ay hindi na tumitingin sa mga partido bagkus sa mga personalidad. Tumitingin tayo dapat sa mga track record, tumitingin tayo sa mga performance, tumitingin po tayo sa mga naging istorya po nila, naging mga trabaho po nila sa mga previous na kumpanya, mga previous na ahensya na pinaglingkuran, mga previous na opisina na kanilang pinasukan, mga kaibigan. Sapagkat wala po sa partido yan. Nasa taong tumatakbo at nasa pagpili naman ng mga botanteng inaasahan ko po personally na dapat ngayon ay matatalino na at marunong nang pumili ng mga matitinuding mga maglilingkod sa bayan na ngayon po ay tinatawag nating mga kandidato. With that, mga kaibigan, tayo po ay pansamantalang mamamaala muna upang balikan po namin kayo bukas. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Pinoy Extreme Channel at ng Leader News Philippines sa programang Kamaong Asero. Ang programa po natin ay pinalipad ni Clarence Andaya. At sumilip din, kasama natin, gumawa ng news si Earl Nico Dacame. Bukas mag-full time yan dito sa ating operations. Ngalan pa rin po ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop at mga kasama po natin lahat sa Leader News Philippines sa ating Mission Tabang Tugang. Ang ating Mission Tabang Tugang very soon ay gagawin po natin yan na isang foundation para mas marami po tayong matulungan. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, Cheryl Dacame. Happy Valentine's Day and God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.